baka naman pwede mo bigyan ng chance kasi una sa lahat, ikaw din naman nagpakita ng motibo sa akin eh. Uy, AJ, kasalanan mo to. Panindigan mo ng pinsan ko. Liligawan kita, liligawan ko yung magulang mo. Bigyan mo lang ako ng chance para ipakita sa'yo na ang tunay na pagmamahal ni Jeron. Liligawan kita sa ayaw at sa gusto mo. Matigas din talaga ang mukha nitong si Jeron, no? Sabi na nga, ayaw sa kanya ni AJ, pilit ka pa rin ng pilit. Ano bang hindi mo maintindihan? Hindi ka ba nakakaintindi ng Tagalog o gusto mo Englishin pa niya? Ano ba? Ano bang gusto mo, Jeron? Ba't ayaw mong tumigil? Pero sa totoo lang mga boss, naaawa na ako dito kay Jeron ha. Kasi isipin mo naman, pilit siya ng pilit sa sarili niya na taong may ayaw sa kanya mga boss. Parang anong nagmumukhang tanga sa ginagawa mo, di ba? Anyway, hindi naman natin makontrol si Jeron. Siya yan, gusto niya maging tanga. Pabayaan natin, di ba? Pero baka naman may tira talaga tong si Jeron. Hindi natin alam, di ba? Tingnan natin. Pero bagong lahat mga bossing, kamusta kayo dyan? It's your boy, Boss Sir, back at it again. Ngayon naman mga bossing, i-react naman natin yung in-upload ni Jeron. Hindi ko na-react to, 4 days ago na na-upload to, pero ngayon lang natin na-reactan. Pero okay lang yan. So ano pang inaantay nyo? Umpisa na natin to. Let's go. So, Neighbors! So, today ngayong araw, hindi nakapag-upload si Jeron. Alam mo kung bakit? Alam ko kung bakit. Bakit? Dahil sa kaka-react nyo, tol, hindi nakapag-upload si Jeron. Ang laki ng problema na itong si Radix sa mga nag-react, no? Visit. Ang daming error na nangyayari. Pati naman ako nagkakaproblema eh. Tama naman kayo sa kakatawa. Hindi naman nakakatawa kasi. Ang sagot... Wakan. Bino. Naku. Bigyan mo naman ako ng chance. Narinig mo, Ben? Yan, hawakan mo. Wala, anyari dun? Uy, kausap si AJ. Tara. Si AJ kausap niya. Ayoko mapunta ka na ulit sa kanya eh. Naku. Ayoko naman o... Lo, ito naman. Gagi, nagsisigawan sila rito, par. Ano yan? Eh, kausap ko si Jay. Oh, ano bang ba't mo kausap yan? Oy, Jay! Ano? Ito galit agad eh. Oy, Jay! Ano? Nagahinga ako eh. Magaling. Ano, kasi... Eh, yun nga, Jay. Baka naman pwede mo bigyan ng chance kasi una sa lahat, ikaw din naman nagpakita ng motibo sa akin eh. Oo! Ang kapal ng mukha talaga. Ang tigas ng mukha mo talaga, Jeron. Diyos ko po. Sabi ko sa'yo! Simula pa lang sinabi ko na ayaw ko sa'yo, di ba, Jeron? Tapos, bakit dati sumasandal-sandal ka pa sa akin, niyayakap mo pa ako? Siyempre, para sa akin, nakakaano yun? Hoy, AJ, kasalanan mo to. Panindigan mo tong pinsan ko. Oo nga. Panindigan, bakit nabuntis ba yan? Hoy! Ito pag sa'yo ginawa yan, Oh, mo? Nagpaparinig pre. Nagpaparinig anak ko. Eh, basta... Kung ikaw nabuntis, papanindigan ka nito. Ay, hindi ka. Lo, Eh, hindi na. eh, basta bes, ano? Kaya ko nga magbago para sa'yo, ayan. Ayun nga eh. Liligawan ko yung magulang mo. Bigyan mo lang ako ng chance para ipakita sa'yo na ang tunay na pagmamahal ni Jeron. Hindi na kita mahal. Ulit na lang. Ay, ito na lang. Best friend na lang. Balik sa best friend. Okay lang. Ayaw nga. Lo, Hindi. Ha? o kahit ano lang muna, friend-friend muna tayo, Oo. knowing to know each others. Yan. No. Kailangan... Kilala na kita sa manang ugali. Lo, kay Ares nga lang ako masama kasi ayoko mapunta ka na naman sa manluloko. Oh, hindi, tol. Kahit naman ikaw, manloloko ka. Eh. At least ito, tinesting mo. Yung si Ares na testing mo na yan eh. Ito naman testingin mo. Mahinig ka nga, cheater. Eh, Sasalita ka ano, pa G? kasi. Eh, eto, pag uwi ko, siguro naman, kahit bigyan mo naman ako ng chance, kahit konti lang, o kahit ganyan lang, o, maliligaw ako sa'yo, tapos, ano pa ba, ligaw sa area ko, magliligaw sa area ko sa'yo, liligawan kita sa ayaw at sa gusto mo. Hindi na kailangan day one pa lang baka. Hindi na kita sinagot. Gusto ko yung mga sagutan dito ni AJ, mga bossing. Talagang
hindi niya na binibigyan ng pagkakataon na manligaw pa si Jeron, di ba? Naman. Uy, Pahuli mo sa pulis to. Pahuli. Hoy Ben. Eh di tropa muna tayo ulit. Yung pagiging best friend natin, ganyan tayo, oh, ganyan tayo. Ganyan tayo, oh. Uy, bro, ipablakit na ka. Baka sa'yo, patayin mo na, Wag. AJ. Patayin mo na. Babasted na kita, tumingin ka na. Ay, busted na. Oo naman. Yun na. Ay, pinatay gagi, nga. busted daw. Masyado mo kasi pinipilit yung sarili mo, di ba sabi? Ay nang yun, magre-reklamo ka naman kung bakit katatawanan nila. Oh, baka mamaya magtanong ka sa akin kung ba't sila puro ha-react sa'yo. Ikatangahan mo. Dapat rinoba mo muna, hindi pa ginujowa mo agad eh. Walang, Ililigawan ko naman eh. huwag mo nga munang ligawan, tropahin mo yung balik mo kung ano kayo dati. Ha? Pag nabalik mo yun yung kayo dati yung best friend, kung gagawin mo na ulit yun, maskuran mo yun. Yun. Matik yan! Oo, tropahin mo lang muna, wag mo jowain, maskuran mo yan. May tropa din naman ako dati, best friend kami pero naskuran ko. Gago talaga tong si Riddick, nakakapikot. Tinuturuan niya yung pinsan niya na ligawan niya muna, maging best friend muna silang dalawa ni AJ para makascore, hindi para maging jowa na mapamahal sa kanya si AJ, no? Ano? Manyakis talaga tong si Riddick, ang potek. Hindi ko girlfriend yun ha, di ba? Ganun lang! Basta, gagawin ko talaga yung lahat para makuha si AJ. Oo, gawin mo lahat para makuha. Hindi naman gawin mo lahat para maging girlfriend. Gawin mo lahat para makuha lang. Ay, gusto ko maging girlfriend yun. Wag na nga muna. Wag mo muna pagpilitan. Ha? Baka mamaya sa uli magsisikat. Tikman mo muna. Oh, di ba? Wag ka, di ba? Napangiti Ganun ah. lang yun. Ay, patay mo na. Napangiti oh. Laso ng Hey, boto. kayo, huwag nyo i-screen record kung ano pinagsasabi nyo. O kung pinagsasabi namin dito, ah. What you hear, what you say, leave it there. Ang Tama libit ba? din. Ang libit din. What you see, what you hear, leave it there. Tama. Tama. Huwag nyo nang ano yun. Sige na, patay mo na yan. Wala na. Si Jeron, boss, pilit na pilit yung sarili niya kay AJ. Diyos ko, ayaw na nga ni AJ. Sinasabi na nga niya sa'yo na ayaw niya sa'yo. Ano bang hindi mo magets dun, par? Bakit ba pilit ka ng pilit? Hanggang kaibigan ka lang. Kahit nga kaibigan, ayaw ka na maging kaibigan. Yun ang masaklap dun, tol. Eto naman si Riddick. Imbis na turuan ng tama yung pinsan niya, tinuturuan niya ng kabalastugan. Isipin mo naman gusto maging jowa. Okay na sana yung prinsipyo ni Jeron dito eh. Pero ang gusto mangyari ni Riddick, iskoran niya muna. Tikman niya muna ba? Ano yan? Ulam? Buang ka ba, Riddick? Raulo ang pota. Pero feeling ko mga bossing, itutuloy-tuloy ni Jeron ang paniligaw niya kay AJ. Hindi natin alam. So, aabangan na naman natin yan. Dalawa, abangan natin mga boss. Ang ligaw serye ni Ares at ligaw serye ni Jeron. Kapanapanabik to mga bossing. So yun na nga po mga boss. Maraming salamat po sa lahat ng nanood ng ating video. At syempre huwag nyo kakalimutan mag-like, follow at share. Hanggang sa muli. Alam. Sir TV out. Peace.